At pahayag ng suporta sa posibleng paghingi ni Pangulong Rodrigo Duterte ng extension sa pag-iral ng martial law sa Mindanao sa harap ng patuloy na banta ng terorismo sa rehiyon. After Monday night's meeting of the President with lawmakers, Senate President Coco Pimentel is confident the request to have martial law in Mindanao extended will have the yes vote at the Senate. Confident ako na the request for extension of martial law will be approved. That it still be over entire Mindanao, that will be approved. Whether recommendation o hindi, the power belongs to the President, so it's the President. But the official communication of the President with details of his request has yet to reach senators. On Monday night, the President told senators he wanted another 60 days of military rule in Mindanao. But presidential spokesperson Ernesto Abella announced Tuesday that the President wants martial law extended up to the end of the year. Senate Majority Floor Leader Tito Soto feels a 60-day extension request has a better chance of approval. In a text message, Soto sees difficulty in justifying a longer period of military rule. Senator Ping Lacson says, since the Constitution did not specify limits to the period of extension, Congress can approve a request for extension indefinitely or not at all if warranted. The President has called for a special joint session with senators and congressmen on Saturday, July 22, the end of the martial law declaration period. Lawmakers are expected to vote on the President's request. Details of how the vote will proceed are being worked out. Eventually, we'll have to put it to a vote. Maybe by the afternoon, it'll be done. Senator Riza Ontiveros, who was opposed to the initial implementation of martial law in Mindanao, says ample time for discussion should be given to the matter. Ang paghingi po ng extension ay hindi parang pag-order lang sa Jollibee. Ang Kongreso po ay hindi isang fast food restaurant. Kailangan po bigyan ng sapat, mahaba, malalim, matalas na diskusyon sa mga isyung ito. Senator Sonny Trillanes says any time frame extension is unjustified and a misuse of power, especially since the military claims that the number of Maute terrorists have decreased. Senator Win Gatchalian declined comment, saying he would wait to hear on Wednesday from top security officials on the Marawi situation. I think it's very hard to determine kung supportive talaga lahat. Cecil Ardizabal, CNN Philippines. At the House of Representatives, lawmakers are also reacting to the proposed martial law extension. Even before Malacanang announced the President's recommendation, House Speaker Pantaleon Alvarez said the House will grant Mr. Duterte the extension if he asks for it. But members of the Makabayan bloc insist they're against the proposal. They were among petitioners who questioned Proclamation 216, which the Supreme Court eventually upheld. Makabayan says Congress should exercise its oversight function to review the results of the initial implementation of martial law since May 23. We will present cases, documented cases of violation, various cases of violations to human rights as a matter of, hindi pa kasi ito naririnig hindi pa ito nakikita, hindi pa ito na-access ng media. We conducted one international and national fact-finding mission, and after that fact-finding mission last June 12 to 14, meron tayong mga serye ng documentation, not only from backwits of Marawi, but backwits of the 9 provinces. No, na kailangan yung Kongreso mismo makakuha directly ng information sa mga kinauukulan. At hindi lang ito sa militar. Kailangan pakinggan din natin yung mga naging biktima na ng martial law. So yun po yung sa tingin ko kailangan mangyari. At pag hindi nasunod yan, hindi nagkaroon ng sapat na deliberasyon ng Kongreso, unfortunately, isusuko na naman ng Kongreso ang kanyang responsibilidad, no, na iniaatas ng Konstitusyon na dapat maging bantay sa paggamit ng martial law power at magiging rubber stamp ito. No?
nagpahayag ng suporta ang ilang mga senador sa posibilidad na pagpapalawig ng proklamasyon ng Batas Militar sa buong Mindanao kahit hindi pa man nagsasagawa ng joint session ang Kongreso patungkol rito. Si Senator Juan Miguel Zubiri kampante na yung kasama niya ang 16 pang senador na sinuportahan ng Proclamation 216 ay tiyak na pagbibigyan rin kung sakali mang hihiling ang Pangulo ng dagdag na panahon para maisaayos at maibalik ang kapayapaan sa buong Mindanao. Natatakot naman ang Senate Majority Floor Leader na si Senator Vicente Soto III sa kung ano pa ang maaaring mangyari sa Katimugan kung sakaling hindi tuluyang matutuldukan ang pag-atake ng mga terorista dahil sa pagkapaso ng Proclamation 216 sa darating na linggo. Kaya naman aniya kung sakaling hihiling ang Pangulo ng dagdag na panahon ay susuportahan niya ito para sa kapakanan ng ating mga kababayan ngayon sa Mindanao. At samantala ay binahagi rin sa atin ni Senatora J.V. Ejercito na bukas bandang 9:00 ng umaga ay magkakaroon ng security briefing dito mismo sa Senado na pangungunahan nga ng Department of National Defense at ng Armed Forces of the Philippines. Ayon kay Ejercito, magandang pagkakataon ito para mabuksan ang isipan ng ating mga mambabatas at malaman nila tuluyang maintindihan kung ano na nga ba talaga ang sitwasyon ngayon sa Marawi City at nang mapagdesisyonan kung meron nga bang sapat na dahilan at matinding pangangailangan sa martial law extension sa buong Mindanao. Hihilingin ni Pangulong Rodrigo Duterte sa Kongreso na palawigin ang pag-iral ng martial law sa Mindanao hanggang sa Disyembre 31. Inihag ito na palasyo kasunod ng pagpapatawag ng Pangulo ng special session sa Kongreso kaugnay rito. Git ng Malacanang, hindi basta-basta matutuldukan ang banta sa seguridad sa Mindanao, partikular sa lungsod ng Marawi. Dagdag pa rito, anuman daw ang naging desisyon ng Pangulo ay may sapat itong basehan. Ang sentro ng balitang yan, alamin natin mula kay Sweden Velado live mula sa Malacanang, Sweden. Alex, Angelique, hanggang December 31 o 160 araw ang hiniling ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte para sa extension ng martial law sa buong Mindanao. Yan po yung nakasaad sa kanyang pirmadong sulat na isinumite sa Kongreso na naka-address po kina House Speaker Pantaleon Alvarez at Senate President Coco Pimentel. Ayon po sa palasyo, ibinasa naman ng Pangulo ang kanyang naging desisyon na pagpapalawig ng martial law hanggang December 31 mula sa mga rekomendasyon po ng PNP at militar dahil sa tingin po nila ay hindi talaga kayang tuldukan ang krisis at rebellion sa Marawi sa July 22, which is yan po yung last day ng 60-day implementation period ng martial law na ipinoproklama po ni Pangulong Duterte noong May 23. Narito po, pakinggan po natin yung bahagi ng sulat na binasa sa atin kanina ni Presidential Spokesperson Ernesto Abella. I call upon the Congress to extend until 31st of December 2017 or for such a period of time as the Congress may determine the proclamation of martial law and the suspension of the privilege of the writ of habeas corpus in the whole of Mindanao. End of statement. Nagpatawag na rin po ang Pangulo ng special session sa Kongreso sa Sabado po 9:00 ng umaga para nga po desisyonan itong martial law extension. Ayon po kay Presidential Spokesperson Abella ay sapat naman na yung pirmadong sulat ng Pangulo para mag-convene ang Kongreso pero posible pa rin na formal na makipag-dialogo or makipagpulong ang Pangulo sa Kongreso upang talakayin itong martial law extension. Nilinaw naman po ng palasyo na dumaan sa masusing konsultasyon itong desisyon ng Pangulo na pagpapalawig ng martial law hanggang December 31 at yan nga po ay yung kanyang tinatawag din na Proclamation number 216. Alex, Angelique, sa ilalim ng ating saligang batas, Article 7, Section 18, nakasaad po na maaaring bawiin o i-extend ng Kongreso yung martial law lalo na kung meron pa talaga nakikitang rebellion o invasion sa isang lugar at nasa alanganin yung seguridad ng publiko. But then again, yung Kongreso po sila ang may kakayahang mag-determine kung gaano katagal nilang i-extend yung martial law. Pero paglilinaw lang, Alex, Angelique, itong December 31 or yung 160-day extension ng martial law na hiniling ni Pangulong Duterte ay hindi pa naman absolute dahil irerespeto niya kung ano yung magiging desisyon ng Kongreso dahil sila nga yung may kakayahan kung hanggang kailan nila pwedeng i-extend yung martial law sa buong Mindanao.
Yan naman po ang pinakahuling balita mula po rito sa Palasyo ng Malacanang. Ako po si Sweden Velado para sa Bayan. Okay, maraming salamat, Sweden Velado mula sa Palasyo ng Malacanang. Ilang kongresista nagpahayag ng pagsuporta sa pagpapalawig ng martial law kasunod ng pagpapatawag ni Pangulong Duterte ng isang special session. Alamin po ang sentro ng balitang yan mula kay Marita Muahe. Yes, Marita? Angelique, nagpadala nga ng sulat si Congressman Rudy Fariñas na nagpapatawag ang Pangulong Duterte ng isang special session sa darating na Sabado upang pag-usapan ang pagpapalawig ng martial law. At dito ay nagpahayag nga ng suporta ang ilan sa mga kongresista na sa usapin ng pagpapalawig na ito. Ayon kay Majority Floor Leader Rodolfo Fariñas, magaganap ito sa pamamagitan ng isang joint session katulad ng nasasaad sa konstitusyon. Ngunit sinabi nito na kinakailangan munang antayin ang formal na sulat ng Pangulo sa Kongreso. Patuloy naman umanong tututulan ng grupong anak pawis ang anumang kahilingan ng Pangulo sa Kongreso para palawigin ang martial law ayon kay Congressman Ariel Casilaw. Ang buong Makabayan Bloc umano ay naninindigan na tutulan ang extension na ito sapagkat kinakailangan nitong pag-aralan, pagdebatihan at huwag madaliin. Ayon naman ito kay Congressman Zarate. Sinabi naman ni Representative Carlo Nograles na 100% niyang susuportahan ang Pangulo sa anumang desisyon nito tungkol sa sitwasyon sa Mindanao. Bilang Commander-in-Chief, may mga sensitibong impormasyon naman ng hawak ang Presidente at kung hihilingin nito sa Sabado na palawigin ang martial law ng 60 araw pa, ay naniniwala si Nograles na susuportahan ito ng iba pang mga mambabatas, kabilang na siya lalo pat wala namang naitalang anumang pag-abuso dito. Ayon naman kay Congressman Teddy Bagilat, unang beses pa lamang itong mangyayari at dapat daw ay mabigyan sila ng briefing ng AFP upang ganap na maintindihan ang sitwasyon sa lugar. Dapat daw ay magkaroon din ng sapat na talakayan at kung mapapatunayan ng AFP na nakatulong ang martial law, ngunit hindi pa nila kontrolado ang sitwasyon at kailangan ng maikling extension, maaari daw pumayag ito. Pero sana daw sa Marawi o sa Lanao na lamang. Nasasaad, Angelica, sa 1987 Constitution na may kapangyarihan ng Kongreso na i-revoke o extend ang martial law declaration